Welcome po kayo sa ating programang Patnubay sa Kalusugan na ito po ay napapakinggan nyo sa radyo tuwing umaga 7:30 to 8 Monday up to Friday, DWBL. Sa akin pong FB account ay ang Patnubay sa Kalusugan. Yan aking pinaka-FB account. Hanapin nyo yun. Pwede nyo i-like tsaka i-share para makinabang yung mga kaibigan nyo. Ganon din po sa aking YouTube channel. Hanapin niyo yung Rose Alfonso, yun ang aking pangalan sa YouTube. Pwede niyo i-click yung subscribe tsaka yung bell para ma-notify kayo sa aking mga bagong video. At kung gusto niyo mapanood lahat yung series ng aking lecture, ay punta lang po kayo sa aking YouTube channel, Rose Alfonso. Ako po si Ma'am Rose, isang health educator at member pa ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcasters sa Pilipinas. Nagtapos po ako ng Bachelor's of Education degree at nag-aral ng Public Health at nagtapos ng Natural Medicine sa San Diego, California kay Dr. Bernard Jensen, ang aking pinaka-mentor sa Jensen International Institute of Health. Pero tandaan nyo, may iba't ibang lunas ang sakit ng tao, kaya ang pinakamainam, magpakonsulta po kayo sa doktor. Doon po, isa po sa nakikinig sa radyo at sumusubaybay sa aking FB account, pangalan niya si Jean Carlo. Hello po, sana matulungan ninyo ako. Ilang araw na po ako hindi makatulog, kakaisip. Hirap po kasi akong makahinga. Tapos masakit pa yung left part ng chest ko, may chest pain ako. Tapos nanlalaki din po yung tiyan ko, tapos dumidigay. Sabihin, meron siyang chest pain. Tapos, bloated pa yung tiyan niya at nagbe-burp siya palagi. Dighay pa siya ng dighay. Tapos, si Cassie din, sabi niya, hello ma'am, good day po. Ask ko lang sana ma'am kung may gamot ba sa nahihirapan huminga. 4 days na kasi ako nahihirapan huminga ma'am, tapos dumidigay pa ako. Wala naman akong ubo. Sana ma-replyan niyo ako. Ano po ba ang dapat gamot sa nahihirapan huminga ma'am? Para po kasing may nakapatong sa dibdib ko ma'am, patulong po. So, si Cassie at saka itong pong si Jean, pareho sila ng problema. Chest pain, bloated ang tiyan, may masakit ang dibdib nila, at bloated lagi ang kanilang tiyan, ano? Tapos dighay pa sila ng dighay. Ngayon, sinabayan ko na ang pagsagot dito sa kanilang nararamdaman. Sabi nyo, hirap kayong huminga. Para kasing may nakapatong sa dibdib nyo. Alam mo, ito po'y natitrigger kung meron kang panic attack. Ang panic attack, ito'y biglang dumarating, tapos nagkakaroon kayo ng chest pain, kinakapos ng hininga, mabilis ang pintig ng puso nyo. Kailangan pag nakaramdam na kayo ng para na kayong hirap huminga, merong mabigat nakadagan sa dibdib nyo, pag naramdaman mo yon, magkakaroon ka ng panic attack. Kaya pag naramdaman nyo yon, mag-practice kayo ng stress management and relaxation technique. Mag-calm down ka, mag-cool down ka. Ang gawin para makapag-cool down ka, huminga ka ng malalim. Pasok ang hangin sa ilong. Tapos dahan-dahan, i-release mo. Shhh! Para mag-provide ng oxygen sa brain nyo, at ito'y makatulong para makapokus ka, mawala yung stress mo. Yan Kaya pagka nagkaroon ka ng panic attack, dahil sa nararamdaman mong mabigat ang dibdib mo, kinakapos ka ng hina, natitrigger yung panic attack mo dito. So, ang gawin mo, mag-calm down ka, mag-relax ka sa pamamagitan ng paghinga ng malalim para mag-provide ng oxygen sa utak mo at makatulong para makapokus ka. At mag-practice ka ng progressive muscle relaxation. Ito yung yung tinitense mo yung bawa, tinitense mo yung kamay mo, para ka nang gigigil, pinapatigas mo yung muscle mo, pagkatapos ma-relax ka. Pinatitigas mo yung mga binti mo, tapos ito yung tinatawag nating progressive muscle relaxation. Ito yung ginagawa mo na yung katawan mo dahan-dahan ay pinapatigas mo, tinetense mo, and then nire-relax mo yung muscle mo pagkatapos mo itong pinatigas na ganon. Yan po ay makakatulong para mag-cool down ka, mawala yung panic attack mo. Kaya kapag kayo po ay merong chest pain, tapos dumidigay ka,
tapos yung parang bloated ang tiyan mo, huwag kang mag-inom ng kape. Kung naninigarilyo ka, alisin mo. Pag umiinom ka ng kape, alisin mo yon. Mag-engage ka sa physical activity. Mag-exercise ka. Kasi kapag yung pong walking exercise, yung mabilis na paglakad, pagkatapos hinga ka ng habang naglalakad ka, itinataas mo yung tuhod mo, tinataas mo ganon, habang naglalakad ka. Pagkatapos ito'y nakakatulong para yung gases mo, mailabas mo. Kaya kasi nagbe-burp, kaya ka digay ng digay, dahil doon sa gas, dahil sa hangin nasa tiyan mo, kaya bloated ang tiyan mo, dahil sa hangin yon. So pagka naglakad ka, ginagalaw mo yung paa mo, nare-release mo yung gases na yon at nare-relax ka. Be sure na meron kang sapat na oras na tulog, kasi kaya ka sinusumpong ng chest pain, tapos yung bloated ang tiyan mo, kasi kulang ka sa tulog. Malaki, kaya malaki nga yung tiyan mo, kasi nga kaya dinidigay ka dahil po dun sa gases na yon. At saka isang dahilan nito, pakonsulta ka sa doktor, maring meron kang tinatawag na acid reflux or heartburn or GERD, no? Yung heartburn, ito'y chest pain. Kaya di ba sabi mo, masakit ang dibdib mo, para merong nakadaga na mabigat sa dibdib mo. Yun ang sabi mo, di ba? So, ito'y heartburn. Ito po hindi sakit sa puso. Ito'y discomfort pag yung digestive acid umakyat sa yung esophagus. Meron kang, pag sinabi mong acid reflux, yung digestive acid mo, yung galing sa tiyan mo, umaakyat hanggang sa lalamunan mo, dito sa dibdib mo yung acid. Ito po yung mga nagkokos ito ng discomfort, no? Kasi yung stomach content mo nag-back up, umakyat sa taas mo, umakyat sa throat. Kaya itong heartburn na to nangyayari pagkatapos mong kumain. Kaya pagkatapos mong kumain, huwag kang hihiga, huwag kang matutulog. 'Di ba practice natin, pagkakain mo sa tanghali, inaantok ka, o kaya sa gabi, late ka na kumain. Kaya kung meron kayong heartburn, huwag kayong kakain ng late sa gabi. Kaya mas maganda 2 hours bago ka, halimbawa, pinakahuling kain mo sa gabi, 6:00 ng hapon o gabi, para sa ganon, matunawan ka. Kasi yung acid reflux, pag ito ay nagpo-progress, meron kang tinatawag na GERD, gastroesophageal reflux disease. Ang pinaka-main symptoms ng GERD, heartburn. Kaya may chest pain ka, nagkukos din ito ng pag-ubo, nagkakaroon din po ito ng gases, no? Meron pang, kaya ang panapayo, kung meron kayong dinidigay ka palagi, meron kang acid reflux, kumain ka lang ng konti, huwag kang magpapakabusog. Ako po, ginagawa ko kasi may GERD din ako, twice a day lang ako kumain, tanghali at tapos sa hapon. Sa umaga, umiinom ko maraming tubig, konti-konti lang, maaaring prutas lang ang kinakain ko sa umaga. Iniiwasan ko yung fried and fatty foods, and no drinking alcohol. Kung mataba ka, mag-lose ka ng weight, kasi yung sobrang katabaan mo, nagkukos ng pressure ito sa sikmura mo. Pag meron kang acid reflux, ito'y sanhi ng maraming gas-forming bacteria sa small intestine mo. Meron tayo kasing good bacteria and bad bacteria sa colon. Ang ratio nito, 80% good bacteria and 20% bad bacteria. Kung mas marami ang bad bacteria sa small intestine mo, nagpo-form ito ng gases. Kaya itong gas na to, itong gases sa tiyan, ito ang nagbibigay sa iyo ng hirap, na nagkakaroon ng pressure ito sa heart mo. Ano po ba yung GERD? Narinig mo sa akin, ano yung GERD? Ito po yung gastroesophageal reflux disease. Ito yung reflux disease. Ito po yung very common na sakit sa ating digestive system, resulta ng failure ng barrier doon sa lower end ng ating esophagus.
'Di ba, kumain ka, linunok mo. Pag nilunok mo yung pagkain mula dito sa throat, bababa sa food pipe yung esophagus papunta sa tiyan. Yung ano po, yung lower, no? Ito yung pinaka lower end ng esophagus. Yung pinaka lower end ng esophagus na to ay meron tayong tinatawag nating lower esophageal sphincter. No, ano po ba itong lower LES in short, no? Lower esophageal sphincter. Ano to? Ito pong sphincter na to, ito'y parang ring of muscle located dito sa dulo ng ating esophagus. Pag yung esophagus, no, dun ay lumunok ka, dumaan ng pagkain dun, ito'y pupunta dun sa tiyan mo para durugin yung pagkain mo. Ngayon, yung merong valve, yung ating yung dulo ng esophagus, merong valve. Para ba yung meron siyang sealed, no? Kumbaga sa takip ng bote, pagkatapos uminom ng bote, ibabalik mo yung takip, isasara mo ulit. Kaya nga po, yung mga nagsasuffer ng GERD, itong lower esophageal sphincter muscle, itong aka sa barrier, para yung pagkain dun sa tiyan, siyempre dudurugin ng digestive enzyme, ay bumabalik ulit sa esophagus. Kaya pag bumalik yan, dahil nga hindi nasasarahan, nagma-malfunction na yung valve, no? Pag nag-malfunction ito, umaakyat sa esophagus mo. Kaya kapag umakyat yan, nakakaramdam ka ng chest pain. Alam nyo, ito pong stomach acid, no? Na pag umakyat yan sa ating esophagus, kaya ito'y naninikip. Kaya huwag kayo agad hihiga pagkakain po ninyo. Subukan nyo po yung belly breathing. Ito'y simple technique, no? Yung belly breathing. Kaya kung meron kang dighay, bloated ang tiyan mo, may chest pain ka, pwede itong gawing nakahiga o nakaupo, no? Habang nakaupo ka, yung dalawang palad mo, ipatong mo sa may tuhod mo. Pag ganon, no? Pagkatapos niyan, meron po kasi tayong sikmura dito, yung diaphragm. Yung diaphragm, isang powerful muscle na ito'y nakakatulong ito sa ating baga para makakuha ng oxygen. Kaya ngayon ang gawin mo, pag huminga ka ng malalim, pasok ang hangin sa ilong, no? Palubuhin mo yung tiyan mo. Pagka huminga ka ng malalim, palubuhin mo yung tiyan mo. After that, dahan-dahan i-release mo, unti-unti mo i-release yung hangin, paliliitin yung tiyan mo. Paliliitin mo naman yung tiyan mo. So, yan ang belly breathing na yan, ito'y nakaka-relax ng lower esophageal sphincter. Yung valve doon sa ilalim nating esophagus na naghihiwalay pagitan ng esophagus ng ating tiyan para lumakas yung pinaka-valve, lalakas siya, no? Kaya ito po, itong breathing exercise, pag in-expand mo yung diaphragm mo through belly breathing na yan, yung diaphragm na yan ay lalakas mag-exhale ka ng hangin, nag-expand yung diaphragm. Pagka nag-expand ang diaphragm dahil sa belly breathing na to, pag nag-inhale ka, palalakihin mo yung tiyan mo para nilalagyan mo ng hangin yung lobo. Tapos nun, dahan-dahan, pag nag-exhale ka, paliliitin mo naman ang tiyan mo. Ito yung magandang exercise para mawala yung kabag mo sa tiyan, para mabawasan ang digay mo, iutot mo na lang, no? Yan ang magandang exercise, belly breathing. Malaking tulong ito sa inyo. Ang isang reason din po ng chest pain, lalo na sa left side, pagkatapos mabigat ang dibdib mo, meron kang hiatal hernia. Yung hiatal hernia, pag yung upper part ng stomach mo, no? Pag umakyat, no? Nag-push through the large muscle pagitan ng abdomen at saka ng yung diaphragm. Tandaan nyo po, pag yung upper part ng stomach natin
ay pinush yung large muscle pagitan ng ating abdomen at chest, diaphragm, parang lus-lus sa tiyan. Yan, no? Nagkukos ito ng chest pain, abdominal pain, heartburn, at nagkakaroon ng backflow ng pagkain sa iyong bibig pag meron kang hiatal hernia. Ngayon, para ma-relax ito, konti lang kakainin mo. Huwag kang masyadong magpapabusog. Iwasan mo yung mga pagkain na nakaka-trigger ng heartburn mo. Huwag kang hihiga pagkakain. Elevate mo yung ulo mo yung pagka nakahiga ka. Maring yung pinaka doon sa yung kung saan ka nakatutulog, so nasan yung ulo mo, maglagay ka ng isang hollow blocks para itaas po, para naka-elevate yung ulo mo habang natutulog ka, para hindi po magkaroon ka ng hiatal. Ito yung magandang treatment na nire-recommenda rin ng doktor sa'yo. Baka meron kang problem din yung chest pain. Ibig sabihin, pag may chest pain ka, wala namang kinalaman sa puso mo, may problema sa yung esophagus. Dahil yung esophagus, nagkakaroon ng spasm yung esophagus mo. Kaya pag pinulikat yung daanan ng pagkain mo, nagkaka-chest pain ka, akala mo heart attack. Yung esophagus, ito yung medical term, ito yung swallowing tube. Ito yung tubo mula sa throat mo papunta sa stomach mo. Kaya yung muscle mula doon sa itaas, yung buong loob ng esophagus natin, itong tubo na to, ay meron silang parang nakaline ito ng ring of muscle. Tinatawag nating sphincter mula doon sa top to the bottom, no? Meron silang meron silang muscle. Kaya yung lining ng stomach mo, yung lining ng esophagus, pag namaga ito, meron kang burning pain or sharp chest pain. Kaya nagkukos ng chest pain. Kaya para malaman mo kung saan talaga galing yung chest pain mo, heartburn ba to, galing ba to sa esophagus o galing sa tiyan mo, malalaman ito ng doktor. Ini-explain ko lang sa'yo kung ano yung nararamdaman mo. Kaya ang gawin mo para mawala yon, maglakad-lakad ka, mag-walking ka, pagkatapos mong kumain, maglakad-lakad ka, para yung laman ng tiyan mo ay yung gravity, no, 'di ba, pababa, para yung gravity ng pagkain bababa na gano'n. Tapos yung acid nakakairita sa tiyan mo na pwedeng mag-cause ng pamamaga sa stomach lining tsaka sa tubo ng pagkain, resulta ng heartburn. Pag naglalakad ka, nailalabas mo yung hangin, nakaka-relax to, nakakalis ito ng chest pain, no? Pag meron kang acid reflux, no, alam mo, pwede kang iwasan mo yung very acidic na inumin katulad ng orange juice, lalo nakakasikmura yon. Sa halip, mag-inom ka ng carrot juice, aloe vera juice, cabbage juice, kaya yung pepino juice. Ito'y maganda para sa sikmura mo. O kaya pakwan, yan, spinach, yan. Iwasan mo yung mga tomato-based food, no? Diba, kakain ka ng spaghetti, diba, meron tomato sauce yun. Pizza, may tomato sauce yun. Iwasan mo yun. Ito'y nakaka-trigger ng pagiging bloated mo at pagkakaroon mo ng gases. Alam mo ako, pag ako'y nasa palengke, bibila ko ng gata. Yung tubig mula sa nyog, diba, yung tubig ng nyog, hinihingi ko yon, iniinom ko yon. Yung tubig galing sa coconut, ito po ay maganda sa acid reflux. Ito ay very helpful to na electrolyte tulad ng potassium. Ang electrolyte nagpo-promote ng pH balance sa katawan. Ito ay nakakatulong pang-prevent ng acid reflux. Kaya pagka acidic ka, mag-inom ka, mingi ka lang ng tubig. At diba sa palengke, tinatapon lang nila yung tubig nyog. Yung tubig nyog, ito'y maganda sa acid reflux. Ingin nyo yung sabaw ng nyog, no? Alam mo, meron pong mga inumin nagpapa-aggravate ng iyong reflux, katulad po ng mga caffeinated beverages, mga soft drinks, citrus juices, nagpapa-aggravate ng acid reflux. Kaya iwasan mo ang lemon juice, orange juice, at iwasan nyo po yung soft drinks, alak, coffee, iwasan nyo yan. Di ba meron kayong morning coffee habit?
yung morning coffee nagpapa-stimulate ng excess gastric acid secretion. Ito'y umaakyat sa yung esophagus, kaya nagkukos ito ng acid reflux symptoms. Yung mga caffeinated beverages galing sa soda or tea, may similar effect yan. Ganon din po yung alcohol. Ngayon, kaya 'di ba sabi mo ang laki-laki ng tiyan mo, ito'y dahil sa gas sa hangin, na maring nakalunok ka ng hangin, o kaya merong mga bacteria dun sa colon mo, good and bad bacteria, nagfo-form ito ng gases, lalo na pag meron kang kinain at hindi natunaw. Pagka hindi ka, mga carbohydrates, no? Yung mahilig kang kumain ng mga pandesal, di ba, nilalagyan nila ng levadura yon, yung yeast, no? Ito po, pagka ito'y nakarating sa ating bituka, ito'y nagpo-produce ito ng gases, no? Iwasan mo na to. Iwasan mo yung mga bloat-inducing food, no? Yung mga beans, at saka yung cauliflower, yung cabbage, yung prunes, nakakakabag yan. Saka yung mga sweetener, yung mga artificial sweetener na sorbitol, ito ay nagkukos din ito ng kabag. Kaya iwasan mo yan. Yung gutom ka, inom ka ng mga juices, kakabagan ka yan. Yung mga dairy product, yung gatas, source ito ng kabag. Kung meron kang, lalo na tayong mga Asian people, kulang tayo sa enzyme na lactase, no? Hindi ka natutunawan, kaya kakabagan ka dyan. Kaya nga po, sabi ng mga nutritionist, huwag kayo masyadong kakain ng maraming fiber, kasi yung high fiber diet, nagkukos din ito ng gases, kasi lahat ng fiber nag-absorb ng water, sabi niya. Kaya inom pa lang, kaya ito po ang gawin mo lang, pag kumain kayo ng maraming fiber food, tubig, maraming tubig, para sa gadon ma-prevent yung bloating and constipation. So, ang sikreto, kung kumakain kayo ng maraming gulay, damihan yung tubig na iniinom. Tsaka isang magandang gamot sa bloated ang tiyan mo, activated charcoal. Isang effective natural remedy, home treatment sa kabag, digestive problems, sa food poisoning, sa sinisikmura, dinidigay, maasim na sikmura, may bad breath, iwas tetano or sa rabies, no? Pag nasugatan ka, nakagat ka ng aso, hugas agad ng tubig at sabon, tas buhusan mo ng betadine or agua oxinada or alcohol, and then tapalan mo ng charcoal paste, tapos inom ka ng activated charcoal 3. Ito'y nag-neutralize, nag-absorb, ito po'y nag-aalis ng mga poison sa katawan, inaalis ang toxin at bacteria sa ating katawan. Kaya ito po'y maganda sa mga lasing na lasing ka, tanggal ang pagkalasing mo. Pagka ikaw ay nalason, very effective pong panlaban sa pagkalason at overdose sa gamot, take an activated charcoal.